Ini so ako, the existing NGO inuwas, ando so presidente, ando so vice, and then so member ng board nila. Kaya isa nang kulang so dua, di pa nagabot. Si Benedict Dagusikwan, Jason. Kaya man pagsusumanan na, muna itong na-discuss so mga blessings na nagabot na sowas, pero kayon mga dapat pang maturan na kimponong di ma di mola. So that's one of the topic, and then kayon i-discuss si presidente how kimponong makatabang ini sa community as we are now in the community. Tapos na kita sa parish, tapos na kita sa SMA, sa community kita nga na concern. Was blessed with sabi nga ni Mayor $200 million ni kana dignity, which is in the 5 barangays. The question is paano sa mga idi sa sentro makatap ito sa resources sa kadto. So isadgan sa na recognize mo na in the future tibad kin mabless na ni Lord na makakaayon ning ways and means amo ni kadto sa concern na so una kadto sabi mo kanina so funding na seed funding, which is na tinawa na kita na ni Lord suwas pinag-provide na. However, that's the future pagsusumanan. Anyway, we are here for sharing